dip na natin dito at potato sticks. For today, tayo ay magluluto ng napakasarap na merienda at ito ang potato cheese stick na for sure magtatakbuhan papunta sa table ang inyong mga anak. By the way, this is Tisha Bashal. Welcome back to my channel. If bago lang kayo, click nyo na yung subscribe button at ang bell beside it para updated kayo sa mga masasarap at kakaibang lutuin. So let's begin!
So, ngayon, tikman na natin. Ito na ang ating pinaka-iniintay na oras. Dip na natin dito. Potato sticks. Crunchy yun. Ang sarap. Umaga yung basil, ha? Tapos may konting nung garlic powder. Tapos yung cheese. So yummy. Nauubos ko lang. That's inside. Crispy outside. And soft inside. Sarap. Tapos, yung natira ko, ito. Tinabi ko lang siya. Pwede mo siyang i-fry. Lagay mo lang sa ref. Ayan. Ready for frying na. So, maganda to. Merienda ng inyong mga anak. Diba? At isa pa, maganda itong pang-negosyo. And that's all for this video, mga friendship. Thank you so much for watching. I hope nag-enjoy kayo. And if you did, don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated kayo sa aking mga new uploads. And before I end, always remember, your life is a gift from God. What you do with it is your gift to God. Thank you, and may God bless us all. Bye-bye!